Ngayon, for Sigit Video, may ipaprank tayo mamaya. Kasama ko pala si Lolo Milet. Ang tarupak na eh. Pinagbas eh. Para pinalatan. Para pinalatan. Nama ito. Ya, entah. Sandawa tapi. Ano kuatan to? Buya, anon. Purpulis to may kati. Kasi nahabulag tati pa. Hello guys. Dito ako ngayon sa tricycle. Nag-vlog ako kanina at yung nagtapong ako at magkayo. Ngayon, for Sigit Video, may ipaprank tayo mamaya. Kasama ko pala si Lolo Milet. Ang tarupak na eh. Pinagbas eh. O, dyan. Yan sa ngayon, may ipaprank kami guys. Kunyari, sabihin natin, sundana ay gayuan. So, matulid-tulid yun. Kunyari ay to'y moto, tricycles. Vlog na. Kunyari. Ay, bantak kakanod di. Kunyari. Jay. Ay, haan. Kunyari, may paparang. At tapong ako guys.